This is Dono Sa Negosyante and welcome again to my new vlog po guys. Ngayon po, andito po kami sa Seahorse Houseboats and Yacht dito sa Punta Inganyo, Lapu-Lapu City. Ngayon po, magsa-sunset cruise naman po kami. So I hope po guys, panoorin nyo po ang aking vlog po ngayon. Kanina po, kakatapos lang namin sa aming press con po for the first time in my life, nagiging ambassador po ako. So first time talaga. So ngayon po guys, abangan niyo po kung ano ang gagawin po namin sa loob po ng houseboats, Seahorse Houseboats and Yacht po. Yan, ano ba yun? Nagugulot tuloy ako sa sobrang ka-excite ko talaga. Grabe, for the first time in my life guys. Kung hindi po ako umabot ng 42 po guys, hindi po ako nagiging ambassador for the first time talaga. So, abangan niyo po guys ang aking vlog po ngayong araw na to. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. This is my second time na nakapunta po dito sa yacht po. So, yung last time po na na-feature ko po yung aming island hopping. So, ngayon naman po guys, magsa-sunset cruise na naman po kami. Hindi ko po talaga alam, pero alam mo ba kung ano yung expectations ko talaga? Sobrang excited ako kasi parang na-expect ko na talaga sa isip ko, na-i-imagine ko na para ako nag-iisang binata na may ka-date. Yun talaga in-expect ko talaga. So, I hope po, ma-excite po ako ngayon at abangan nyo po guys, ako super excited po talaga. Sobrang grabe excited talaga ako sa aking vlog po ngayon. Just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Guys, papunta na po kami sa yacht. So, super excited na po. This is our first time to experience po the sunset cruise po dito sa Seahorse Houseboats and Yacht po. Dito sa Punta Inganyo, Lapu-Lapu City. So, Live free, all together, one and all, let's build a dream. ngayon po, nag-start na po yung cruise po namin. So, andito na po kami sa loob ng yacht. And we already did some contents na po sa aming TikTok. And ngayon po, nag-charge pa lang po ako sa aking isang phone. So, vlog lang muna ako ngayon. Medyo maalon, konting alon. So, hindi ako masyadong nakapagsayaw talaga. Kasi nahihirapan ako sa pag-balance sa sarili ko. So, basically po, I am enjoying. We are all enjoying po. Kasama ko si Manang at saka si Miss Leia sa aming sunset cruise po ngayon. So, abangan nyo po yung mga views po. Ipapakita ko po later. Ako ngayon, may juice pa na naka-wine glass. So, ano ba guys, this is the view. Makikita nyo po ang view po ng Lapu-Lapu City po. So, at least po maganda talaga dito for unwinding and basically for relaxing talaga. Maganda po dito sa loob ng cruise kasi may live band po sila ngayon. Di ba last time pinakita ko po sa inyo yung aming island hopping. So ang island hopping is basically po is pasyal-pasyal lang tapos pwede kayong makaligo. Pero ngayon po sa sunset cruise is basically more on formality talaga. So atayin po natin yung buffet dinner po namin later. Tapos, more on relaxation lang talaga. Making friends and ang dami po kami dito sa loob ng yacht. Napaka-enjoy talaga. For only 2,000 pesos guys, good for two po. You can already avail po yung yacht at saka yung buffet po. Meal kasama na po sa package po na 2,000 good for two.
Finally, andito na po kami sa Mactan Old Bridge po. Sa likod ko po, yung Mactan New Bridge pala to. So this is the Mactan New Bridge po sa likod ko po. Then dito naman po sa kabila is the Mactan New Bridge. So it's almost 6 o'clock already. So napakagandang view talaga. And you can really see the beautiful sunset po dito po sa Lapu-Lapu City. Guys, magdi-dinner na po kami together with my TikTok friends, si Manang at saka si Miss Leia Su. So, hi! So, dinner time po namin ngayon guys, together with Gerard, Leia Su, and Manang. Don Jose. Yun, sasayaw mo ba? As I turn your head to the dance floor, as the music dies, in your eyes, almost to mind I saw this rain and all its sadness. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy to pretend, I know you're not a fool. Should know better than to cheat a friend and waste the chance. Hi guys, nagulan po dito sa yacht. So, misayaw ko ganina, okay, this whisper guys. Pero uhan na. So, nakawa. Ikaw ba, ang culprit ani, kibaw mo kita culprit ani. Naray, culprit ay si Miss Leia Su, ay akong ex-wife. Naray, ang culprit sa uwan road, akong ex-wife road. Ang doon kay ex-wife na ko ay morning sad-ad. So, pag human akong sayaw, careless whisper, as in, pertikulan. Naisadaan ang likod, naisadaan ang nang-request of careless whisper na content. Cheers to the ones that we got. Cheers to the wish you were cute, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back you. There's a time that I remember. Guys, natapos na po kami sa aming sunset cruise. Medyo maulan. Talagang full of blessings talaga kami ngayon kasi nababasa po kami. Kasama ko po si JJ Perino guys, si Miss Leia Su, and Manang. So, I hope guys nag-enjoy po kayo sa aking vlog po ngayon. If you're not yet subscribed to my YouTube channel, please subscribe, Don Jose Negosyante. Click the subscribe button and notification bell para ma-update po kayo sa aking mga bagong upload sa aking channel. Bye-bye!